we're back sa ating program, and of course, we're going to give you some kalusugan tips of the week. No? Ang ating kalusugan tip for today and for this week is healthy nutrients of guava. Nakita mo, Doc, kanina we're talking about abundance of yung mga different fruits, ano? You have also guava around. Kaya we have a very fortunate country. No, hindi ba? And let's see what guava can give us. Kung mali tayo, inaakyat natin sa puno. Oh, hindi ba? Ito, here is what guava can give you. It is a cancer prevention. It's a source of cancer-fighting antioxidant, lycopene. No? Lycopene is in guava is more easily absorbed by our body than lycopene from the tomato because of the difference in the cell structure that allows the antioxidant to be absorbed whether the fruit is raw or cooked. Lycopene promotes good health by acting against the influence of free radicals. Kaya ito ay free radical scavenger, no? Which can damage cells and can contribute to develop cancer and coronary heart disease. By the way, when you say it will develop into cancer and coronary heart disease, hindi agad-agad tatamaan. It will now cause a free radical damage. And then from this free radical damage, it now progresses into a degenerative disease like sinasabi nating cancer and coronary heart disease. All of this variety of guava are loaded with antioxidant, but the one with the red flesh type contain the more than the white flesh apple guava. So you have a choice. No? Now, high blood pressure, guava being hypoglycemic in nature, if taken without skin and fiber-rich, help in decreasing blood pressure and cholesterol level. A medium guava of 165 grams provides you with 20% of the recommended daily value of potassium. Mataas ang kanyang potassium. No? And for cough and colds, no? the decoction of guava leaves or the juice of raw and immature guava brings relief to individuals suffering from cough and cold. The juice works by loosening the cough, decrease mucus, and by making the respiratory tract, throat, and lung infection-free. Guava is also rich in vitamin C and iron. No? Kaya pansinin mo, ang ating abundant fruit of guava has all of these advantages. Katulad kanina, may nag-text, no? Yung sinasabi na may rhinitis siya, may mucus, barado. Well, guava can also help in yung leaves, no? To be decoction, no? Will bring about some help to your immediate need. Okay? So, may nabanggit ka about cough and colds, ano? Kasi ngayon, taglamig. Correct. Mas malamig. Hindi pa naman kasing lamig, ano? Kasi nagbabagyo ngayon. Sa mga nakikinig sa atin ngayon, especially sa Visayas, Mindanao, so binabagyo sila ngayon, maraming inuubos sinisipon. Maganda yung guava. Ano? So, kumain lang kayo, kaya make a juice out of it, so makakatulong. Pero meron pa rin ako isang advice. Kasi, yung kapag natutulog, mas magandang takip ang tenga, batok, balikat. Sana direct makita na, pakunan natin itong ating cameraman. Okay? Ito yung ating cameraman, makikita ninyo, meron siyang bonnet. No? Bonnet. Yung bonnet niya, maganda kasi yun eh. Kasi yung bonnet na yun, yan yung bonnet niya. Yan, nakatakip yung kanyang tenga, ibig sabihin, no, pag natutulog ka, nainitan yung tenga. Kadalasan, kapag nalalamigan ng tenga na ganyan, nag-i-spasm yan, tumitigas dito sa sinuses, tumitigas sa batok. Kapag natulog ka na may bonnet na ganyan, o kaya pag wala kang bonnet, t-shirt lang, suklob mo, ito yung lalabas. O kaya naman sa mga teenager, meron tinatawag na sweater sila na merong hood, manipis lang yon. Susuotin yan, tapos ang mapapansin, pag ang tenga ay na-warm up yan, ang contraction ng muscles dito lumuluwag. Kaya yung mga sipon hindi naiipon, lumalabas siya. Tapos, yung mga masasakit ang balikat, nawawala din. Kaya in addition to the guava that you made mention, this kind of attire pag natutulog, malaking tulong, lalo na ngayon naglalamig. Oh, you have heard of what Dr. Al has shared as a kalusugan tip, no? When kung pag malamig, nandiyan yung bonnet or something to cover up so that make your system more, especially si blood circulation, no? Hindi. Okay, so we have it, and then we shall continue. Yes. No? And
pansinin mo, pati yung leaves, ano, Dr. Lagaya? Yeah. Pati yung leaves ng guava, Oo. pati yung fruits, no? So in other words, we are so blessed. blessed, no, sa itong itong country nito. Ang Department of Health, yung talbos, siguro mga 1 foot from the tip of ng guava is proven to be antibacterial. Wow. Kaya yun ang, di ba, pag tinutuli tayo pag Holy Week, di ba mga summertime, tinutuli, ang ginagawa nila, lagyan ng bayabas. So ginagawa sa bata, pinapanguya. Nguya. Tapos mamaya, pagka-circumcise na, siyempre sa probinsya, yung mga pukpok na tinatawag na ganyan. Tapos pagtapos na, idura mo na. Sasabihin yung barbero na nagsi-circumcise, idura mo na. Sasabihin ng bata, wala na ho, nalunok ko na ho. So, ibig sabihin, ang bayabas is a centuries-old practice that is anti-staphylococcal, anti-streptococcal, which are all the organisms that is responsible for skin problems. Kaya yung mga mayroon diabetic foot, na hindi gumagaling na ang sugat nila, ang gawin niyo maglaga ng yung talbos ng bayabas, tapos yung ilagay yan for mga 15 minutes na kumukulo yan, wag tatakpan. Tapos doon yung kuha ng after yung decoction na tinatawag kanina, kuha ka ng bulak o kaya tissue paper, idampi mo doon sa sugat mo. Mabilis gumaling kasi nga anti-staph, anti-streptococcal. Wow. So here you are. You have a certain anti-back remedy. Yan na pinipitas lang sa bakuran. Sa bakuran lang, ano? And I heard sa probinsya ang ginagawa niya, yung mga leaves, no? Dinidigdig nila. Dinidiktik. Tapos yung sap, no? Nilalagay sa mga wounds. Oo, yun, exactly. Ganun nga. Ganun ang procedure. Yung mga dinidigdig, no? Tapos nilalagay sa wounds. That's a common folklore medicine. Kaya nakikita natin, na halimbawa, before the onset of pharmaceutical drug, everywhere we have what you call folklore medicine. Dito sa atin meron din, di ba? Okay. Marami so here we are. We have another text message, no, from 0948-3854-685. Ako po ay may bato sa abdo. Kailangan daw operahan pero di ako nagpa-opera. Nagpatingin ako sa iba. Pinakain ako ng 5 green apples isang araw at 5 cups ng T-top apple juice, olive oil, Epsom salt, actually 3.1 po ang laki ng bato ko. So, what happened? Ayan, ganito kasi yan eh. Ang gallbladder kasi, bato sa abdo. Ibig sabihin ng gallbladder stones. Para maiba na yung mga nakikinig sa atin, meron din bato sa bato, kidney stones. So, ang gamot dyan, tama yung ginagawa niyan. Ang problema kasi na yung stones na yan, dahil cholesterol deposit yan, sa kakakain nga itong Paskong ito, sa kakain ng marami, nabubuo, but it takes months or years para lumaki yan. Okay. So, maganda yung ginawa niya, nagtitake siya ng apple juice. By the way, itong mga remedies natin, herbal remedies natin na ganyan, o kaya mga folkloric herbal remedies, ingatan natin kasi habulan yan eh. Ang problema sa gallbladder stones, kapag nagbara yan, mamamaga ang abdo. Pag namaga ang abdo, sobrang sakit. Hindi kaya ng ordinary pain reliever. Kailangan operahan na yan. Kaya yun ang binabantayan sa mga pag nakita ka sa ultrasound na meron ng bato doon. Yung iba, mga conservative na surgeon, sasabihin, wag muna natin operahan. Antayin muna natin na sumakit. May mga surgeons sa ganyan. So habang nag-aantay ka, dapat i-cut off na natin yung supply para nagkukos ng gallbladder stones. And that is, para iwasan yung mga cholesterol foods. Lalo na mga karne. Kasi ang karne ngayon, lalo na kung malambot at juicy, ibig sabihin nun, hindi gumagalaw yung hayop. Pag hindi gumagalaw yung hayop, kaya kakainin mo, it melts in your mouth. Kasi yung laman niya, sa loob nun, nakapasok yung taba. At lumaki na yun kasi nga hindi pinapagalaw. Ang tapang karne, ang tapa ng kabayo, wala ang tabayan kasi it burned up kasi trabahong kabayo siya. Okay. So going back to the gallbladder issue, magandang mag-take siya ngayon nitong apple juice. Pag walang apple juice, may Filipino version. Kasi yan yung, sa internet, mag-search kayo, lumalabas yan yung international, yung foreign version. Common remedy. Oo, common remedy sa internet, sa international. Sa Philippines, meron tayong counterpart ng apple juice. And that is dalandan juice o kaya kalamansi. So, i-alternate ninyo, i-take nyo lang yan. Tapos doon, may siyempre Epsom salt, di wala tayong magagawa. Diyan ka lang, nasa butika yan. Punta kayo sa mga butika natin, makakabili kayo niyan. It excites the excretion. Oo.
Tapos meron siya sinasabing olive oil. Social yan. Medyo mahal ang olive oil. Ang Madulas. counterpart natin sa Pilipinas ay virgin coconut oil. Tapos siyempre, ang principle niyan, yung nga lang, magdadayariya ka for the time na nag-take ka na ng Epsom salt at saka yung oil. Magdadayariya ka. So maghahanap ka ng araw na pwede kang maiwanan sa bahay at ilalabas mo lahat yon. So, lahat ng naipon na sebo sa katawan, dapat palabasin. Pero ngayon, for the Christmas prevention, iwasan pumasok gantong karami, itong tonelada ng taba na kakainin natin, alalay po tayo dyan. Okay, so you've heard from Dr. Lagaya, and actually, yung apple has apple pectin. Yung apple pectin, kaya kumain ka ng limang mansanas because yung apple pectin, siya ay bibigay ng malleability ng yung bato kasi matigas ang bato eh. So it becomes malleable so that maaring pag dumulas ngayon sa bile duct, no, maaring magiging malleable to fit in at saka madulas at may labas. No, merong isang dalawang doktor, no, pinakita sa kanya yung lumabas sa kanya ng isang napakalaki. Sabi, come on, ganun kalaki, paano lalabas ang bile duct yun? Mas malaki pa sa bile duct. Sabi, lumabas eh. No? Yung pala, ganun nangyayari. Yung apple pectin, no, makes the calcium oxalate, yung bato, no, palambot. Para madali, para lalabas siya sa tubo. Yung Epsom salt ngayon, yun ang magpapadilate. Yung Epsom salt, siyang pa-dilate at the same time, enhance the excretion. I-relax niya yung daanan para sa ganun, malambot na at saka relax na siya. Tapos pasok naman coconut oil. O kaya olive oil. Yun, para pampadulas. Saka yun. oil is the stimulus para mag-contract ang gallbladder. But if supposing, halimbawa, nagsumakit, talagang kailangang operahan na. If symptom persists, consult a doctor. Yeah. So here's another one from 0919-707-8794. Doc, ano pa po ang dapat gawin apart from eating the moderation para at least may laman tayo sa stress ng holiday season? Ay, hindi naman sinasabi natin na halimbawa, takot ka sa mag-enjoy. But the one whole thing here is that knowing of such a problem of the whole metabolic system, kailangan we should anticipate. Maganda yung text na yan kasi ang tanong niya, paano natin mapaglalabanan? So tama yung moderation. Ang tanong, gaano kadalas ang minsan? Okay, so hindi natin alam kung moderation na ba to. Tingnan mo yung katabi mo. Pag ikaw ay kumakain lampas sa katabi mo, hindi na moderation yan. So a little bit lower. Now there's another thing. Sigurado magpupuyat tayo. Unang-una, the series of party na i-attend natin, magpupuyat tayo niyan. Tapos siyempre sa Noche Buena, puyatan yan. Expected yan. Dapat gising ka kasi yung grasya daw ay dapat mahigop natin for December 24, the Christmas Eve at saka sa December 31. So kailangan pupuyat talaga tayo niyan. So ibig sabihin, may mga araw na wag na tayo magpupuyat. Hahabulin natin. There's a Chinese concept na dapat tulog daw tayo ng may oras na dapat tulog. Hindi yung sinasabi ng teacher natin na 6 to 8 hours per day ang tulog. Tama naman yon. Pero may oras pa rin ang Chinese. Hindi lang sa umaga ka matutulog. Mali yun. May oras sa gabi. In fact, from 10 p.m. to 2 a.m. There's a principle over there. Anong organ? Yes, tama yun. So 10 p.m., dyan tatlong organ yan na focus natin. Alas 10 ng gabi, dyan pinoproduce ang ating mga hormones. Kaya if you are diabetic, or meron kang thyroid problems, or gusto natin ang bata lumaki, kailangan mag-produce siya ng hormones. Ginagawa yan at 10 p.m. Pinoprocess pa lang yan. Tapos i-distribute yan the next day. So kapag tayo ay nagja-jogging, at marami kong alam na call center people na nagja-jogging at 10 p.m. kasi late na sila para pumasok, so isip mo, tumatakbo na yan, akit na yun sa kanilang building. Ibig sabihin nun, yung muscles na gising ngayon, saka utak na gising, dapat yung dugo na pumunta doon sa factory, napupunta ngayon sa muscles, hindi ngayon 100% ang production niya. Paminsan-minsan pwede yan. No? Oo. Paminsan-minsan pwede yan. Pero kung araw-araw mong ginagawa, delikado. So, ang advice ko sa mga kapwa ko, mga doktor, mga nurses, security guard, police, barangay, saka mga call center, hindi ka naman duty 7 days in a week.
your duty siguro mga 5 days in a week lang, yung 2 days na yon doon mo na hahabulin. Para sa gano'n makarecover ka, hindi sufficient, pero para makarecover ka. Kung nakuha mo na lahat ng alam mo sa negosyo o kaya sa trabaho mo at saka nakuha mo na lahat ng kita mo at pera, then mag-shift ka na sa day shift sa lalo madaling panahon. So here's a tip. Ang gagawin mo, mag-request ka na halimbawa, magka-reshuffle. No? Pagbaguhan ka pa, hindi ka makaka-request. Hindi pwede yan. Pag medyo mataas-taas na level mo, pwede na yun. No, yung itinatanong, what other remedies to do or to anticipate? Fiber plays a very, very important role. Yung fiber, no? Because actually, they are soluble and insoluble fiber. Yung insoluble fiber, nandyan sinasagupa ang ating mga taba at saka mga basura, no? As a matter of fact, it can also do some cleansing on the intestinal wall. Yung soluble fiber, makalusot ng intestinal villi, at saka fiber siya eh. Yun din, nag-discover rin sa ating mga blood vessels. No? And at the same time, sinasagupa yung excess sugar, excess cholesterol. No? As a matter of fact, it also helps in people who have fatty liver. No? They've studied in the university na itong fatty liver na ito, no, eating high fiber food na madaling na restore back to normal position, because pagpasok niyo sa ang unang punta niya sa portal vein, no, nasa liver. So ngayon, being a fiber, syempre lilinis yung mga excessive fats, no. So fiber is another fiber food is another solution. Here's another one from 0916-736-1553. Good morning po, Doc. Ask ko lang po, bakit kapag lumalamig na ang panahon or pag bare na months na nagkakaroon ako ng allergy, di naman ako nagbabago ang kinakain ko. Ayan. Okay. Maring hindi ang allergy, anong description na sa allergy, maring sinisipon-sipon na siya. Ang tinatawag siya allergic rhinitis. Pero di ibang allergy na sinusupong kanilang hika, o kaya bronchial asthma naman yon, o kaya naman mayroon tinatawag na skin allergy, nagpapantal-pantal yung katawan nila at saka makating-makate. Yun ang mga versions ng allergy. Hindi ko alam kung ano sinasabi niya allergy niya. Pero ang pinaka-common pag malamig ay another form of allergic rhinitis. At yung katulad na sinabi ko sa nung unang-una pa, dapat tayo umiinom ng maraming tubig kahit na malamig ang panahon. Kasi umiinom lang tayo pag mainit at uhaw. Mali yun kasi kailangan ng tubig ang katawan natin. Sabayan mo pa nang iinom tayo ng mga alak, ng mga kape, di syempre mangyayari ito, matutuyuan tayo. So may I suggest sa natin, you need to take 3 liters of water sa isang araw. Sasabihin nila, naku, hindi ko kaya yan. Pero kapag ikaw ay nagpunta sa hospital at ikaw ay naswerohan, executive check-up, sasabihin ng doktor, o sige, i-admit na yan, huwag pakakainin. Pag walang pakain, swero ang pagkain yan. Yung 1 litro, dapat maubos siya ng 8 oras. Kaya kami mga doktor, alam namin na kapag 8 oras, 1 litro, sa 24 oras, dapat 3 litro. At yun din ina-advise natin sa lahat. Kahit yung adult size natin. Kapag ngayon, malamig ang panahon, lalo mo pang pipilitin uminom. Kasi may temptation tayo na huwag uminom ng tubig, nauubos. Ang tubig kasi is a buffer. It's a reserve. Kapag kulang tayo sa tubig, ang nangyayari nito, yung mga asin ng katawan, umaalat. So, nasa dugo yan. Yan ang cause ngayon para pumunta lahat ng tubig ng cells natin, pupunta ngayon sa blood vessel, yan ang magkukos ng high blood pressure. So, in fact, kapag merong alta presyon, uminom ka ng maraming tubig, huhugasan ng asin, tutunawin yan, ilalabas sa ihi, pagtingin mo ang blood pressure mo after 1 day, nagno-normalize. So, mga simpleng pamamaraan pag wala, mabibi sa mga gamot natin ngayon. Ituloy nyo lang yan, huwag nyo aalisin ang gamot ninyo. Pero isasabay nyo itong mga pamamaraan natin na napakasimple at mura lang. Hindi lalo na kung makikita mo na yung sa skin mo na de-dehydrate. Yun, tama yun. No, hindi ba? Bakit na de-dehydrate? Siyempre, halimbawa, kulang sa tubig eh. No? Ay, kung halimbawa sa skin mo nangyayari, how much more sa internal organ mo? May mga lifestyle tayo kasi kaya nadidehydrate ang balat. No? Relation din sa allergic rhinitis na yan. Unang-unang mahilig tayo sa aircon. Ang aircon kasi, umiikot lang ang hangin yan. Hindi yan nung araw, naalala mo yung aircon natin nung araw, meron tayong close open. Doon sa sabihin, exhaust, close open. Ngayon, paraging close na yan. Kasi pag lumalabas yan, maraming kuryente ang nagagastos para palamigin uli. Kaya nangyayari, it's a recirculating air. Kaya yung mga nasa trabaho, may tinatawag na sick building syndrome. Pagdating ng Friday, asama na pakiramdam. Kasi ang nilalanghap mo, yung hangin na sarado since Monday hanggang ngayon,
ngayon, ubus na yung oxygen yan, parang tamlay-tamlay na natin. Kaya importante ngayon, in preparation for the Christmas season, kailangan mag-exercise. Nice. Tapos kung kayo mag-exercise, sana pupunta kayo sa mga mapunong lugar. Kasi yung density ng oxygen doon sa mapunong lugar, mas mataas kaysa dati. Oxygen. Kaya maganda doon sa EDSA, meron tayong green architecture daw ngayon, na kahit na paano, nahihigop yung carbon dioxide doon at napapalitan ng oxygen sa Hindi area. mo pwedeng walan yung tubig at saka oxygen sa ating katawan. Di ba? So therefore, sabi ni Dr. Lagaya, remember, exercise for more oxygen intake because your blood needs oxygen. And of course, yung water for all purposes, even to eliminate as well as to restore. Paano yan? Sasabihin ng mga viewers natin, paano yung busy ako sa trabaho ko, sa mga responsibilidad ko. Simple lang, may mga exercises at yun ang ituturo natin sa pagdating ng next, itong Christmas, sa December 26, may mga exercises tayo dyan. Okay. Bantayan nila yan. Pero isang exercise, makikita yung si Vic ngayon, hindi siya sumasandal. Isang exercise yan. Kapag hindi ka iwasan mo, pag ikaw yung nanood ng Korean telenovela, makikita mo, mga tao doon, nakaupo lang sa flooring. Yung mari yung emperor lang may upuan. Pero yung lahat, nandun sila lang sa hall, hindi sila sumasandal, kaya tumitibay yung likod. Ang batang bagong panganak at 7 months old, nakatayo na yan. Bigyan mo na sandalan, aalisin niya, gusto niya palagi nakaupo. Correct. Ang matanda, gusto palagi nakaupo. Kasi sumasandal. Kasi humihina na yung likod. Ngayon, yung forma ni Vic ngayon na hindi sumasandal, tumitibay yung likod niyan. Ikalawa, sa mga nakikinig ngayon, huwag kayong sumandal. Mapapansin ninyo, titigas ang abs ninyo. So, in the long run, pag palagi yung ginagawa, mag-trim up ang abs, mawawala ang puson. Ang oblique muscles natin, itong side muscles natin, ngayon at that position namin ni Vic, so nagko-contract yan. Pag nagko-contract yan ngayon, in the long run, mawawala ang bilbil. Tapos we have a 90-degree angle to keep us upright. Ibig sabihin, yung puwet natin ngayon nagiging firm, gaganda ang puwet. Tapos yung thigh muscles natin, itong leg muscles natin, to keep the spine upright, will pull it up, nagko-contract din. Pakiramdam na yun sa mga viewers ngayon, mararamdaman yung medyo contracted ang leg muscles. No? So tumitigas yan, na-exercise na naman. So these are simple exercises for busy people. Ang isang style ko, sa opisina ko, sa clinic ko, maglalagay ako ng bag sa upuan ko. Eh di syempre, yung iba masasal, uy, baka mabasag yung aking mga cellphone doon. O kaya naman, yung mga babae, ay, teka, yung aking makeup kit, baka tamaan. So in the way, pag sumandal ka, maalala mo, dediretso ka na ngayon dyan. So simple exercises for the Christmas season. So here you are, Dr. Lagaya has blessed us with so many wonderful tips, no? Pati yung ating positioning in every area of our endeavor, no? And you can find, contact Dr. Alfonso Lagaya on his mobile phone, 0917-819-2959. Ang kanyang email address is lagaya_md_ac@yahoo.com. So, sabihin ko rin yung aming hospital ng Maynila kasi Yeah. libre yun eh. Every Wednesday? Every Wednesday. Libreng acupuncture. Mga doktor ang gagamot po sa inyo. Libre every Wednesday po yan. Free medical acupuncture clinic sa Ospital ng Manila every Wednesday, alauna sa Medical Center sa Quirino Avenue, no? Every Wednesday 1 p.m. 1 p.m. Registration and with free free service. Sa Department of Family Medicine yan. Department of Family Medicine. Okay. Pero pupunta kayo. Siguro ngayon puntahan nyo na kasi pagdating ng Christmas season, baka mag-close ang OPD namin, baka hindi nyo abutan, January na tayo. Okay. So we have a plug, no? Sa ating a free cancer may plug tayo rito. Okay. So let's see each other for the Christmas season. Sana tayo ay malusog, walang sakit, at masarap natin kasama ang ating mga mahal sa buhay. Okay, so thank you for viewing and staying with us for this 1 hour. Hope you enjoy and see you next week. God bless.